Whitening your skin naturally na nagbibigay sa balat na pantay na kulay upang maalis gaya ng mga dark spot o yung pangingitim na naiwan sa ating mga balat. Kumuha lamang ako ng kamatis, 1 piraso nga po ang aking gagamitin. Dito nga po sa pinakakamatis, kukunin ko yung malasabaw at katas nito kumuha rin ako ng pagsasalaan. Pagkatapos dito nga po sa pinakakamatis, dinirekta ko na rin tong piga-pigain. Isama na rin natin yung pinakabuto nito dahil sasalain pa rin naman natin pag nakuha ang katas nito. Pagkatapos ko nga piga-pigain yung pinakakamatis, kumuha ako ng papaya. Papayang hinog ang kakailanganin natin, kahit kaunti lamang po ay pwedeng-pwede na rin yan. Idinirekta ko na rin tong pinagsama, piga-pigain kunin yung malasabaw at katas nito. At dito nga po sa aking nakuha, madami-dami ang pinaka-juice niya, mas maigi yan, mas matagal natin tong magagamit. Pagkatapos ko nga po itong piga-pigain para kunin na rin yung malakatas at sabaw nito, kumuha ako ng lemon. Kalahating lemon po ang aking gagamitin, dinirekta ko na rin tong pigain at direkta natin pagsamasamahin. Dito nga sa ating ginawa, natural na rin to para bleaching agent, whitening lalo sa ating mga balat. Tumutulong na rin to mag-exfoliate na tumutulong magbigay pusyaw, pantay na kulay sa ating mga balat. Kung mapapansin nyo, mala-juicy nga ang datingan nito. Heto yung maganda gamit-gamitin kahit pa po pang araw-araw natin. Dahil na rin sa mga pinagsama-sama natin, pananatilihin tong hydration dahil mayaman sa tubig at lalo na rin pinapanatilihin itong malusog ang kutis. Pang matagalan na rin to, magagamit po, kumuha lamang din na maliit na paglalagyan o yung pinakabote, isalin lamang ito doon. Pag-apply at paggamit nito, kumuha lamang ng bulak, sausaw mo ito, pwede mong itabi, ilagay sa loob ng pinaka-rep para hindi rin basta masisira. Ito nga, isa na rin to sa natural astringent para sa ating balat na nagbibigay kinis, pusyaw sa kutis. Higit sa lahat, tumutulong na rin tong magbigay ganda na tumutulong lalo na rin bawasan ang dark spot at pigmentation sa kutis. Dahil pag nagkakaedad, yan yung lumalabas yung pangingitim lalo sa ating mga mukha. Tumutulong to, lalo na rin naglalaman to pare-pareho ng vitamin C, antioxidant. Nagbibigay exfoliate na rin to, lalo na rin sa ating balat na nagbibigay tingkad sa kutis, bawasan ang pagkaroon ng mga dark spot o pangingitim dahil na rin sa natural acid. Dahil ang papaya, lemon, kamatis, isa rin to sa natural pampakinis sa kutis na nagbibigay puti at pusyaw. Sa pag-apply nito, ibabad ng 15 minutes, sabay na rin sa pagligo, gamitin pang araw-araw. Iba rin talaga ang resulta at bigay kinis sa ating balat. Thanks for watching guys! Bye!